Yan mga bro, salamat. At nakaraos tayo ng isang gabi. Yan, at papunta na tayo sa ating destinasyon mga bro. Ang pagtawid sa Infanta. Yan. Daan muna tayo dito sa school mga bro. Tingnan natin yung school nila. Yan. Yan, nandito tayo mga bro. So ang kinakatayuan ko ngayon mga bro ay school ng Dalupang Integrated School. So ito ay di hamak na napakalayo sa bayan ng Mabini mga bro. At kung tutuusin parang boundary ng ano na from Labrador at saka Infanta mga bro. So nakapunta ako dito dahil sa adventure natin mga bro, moto adventure natin na pagtawid o backdoor natin going to Infanta ay madadaanan lamang itong school na ito. So napakaganda dito. Isang karangalan na tayo ay mapunta dito sa lugar ng Dalupang Integrated School mga bro. So tingnan nyo, ang tanging power source lang nila dito mga bro ay yung solar panel lang na supply nila mga bro. At saka may nakita ko dyan, mayroon pong naka-install na Starlink na internet para magamit ng mga mag-aaral dito sa area na to, sa lugar na ito mga bro. Yan. So ang kakulangan lang dito ay yung sa yung power source. So sana na sila po ay alalayan sa lugar na ito. Lalong-lalo na ang power source na kailangan nila dahil yan yung kailangan sa kanilang pagtuturo at pag-aaral mga bro. Yan. So tayo na po ay aalis mga bro. Lilisanin natin ang lugar na ito. At sana sa mga susunod na panahon ay makapunta ulit tayo dito. Yan, akyatan na mga bro. Pero compare doon sa mga naunang dadaanan natin ay hindi gaanong kadelikado mga bro, kasi ito nadadaanan din ng mga 4x4. Yan, yun nga lang, napakahaba talaga mga bro na rough road. Umpisa lang to mga bro sa paglisan natin dito sa Villacorta. Ang daan na to ay kukonektado doon sa Pita. Yan. Tingnan natin kung madaanan natin yung waterfalls dyan sa Pita, yung Migulgol mga bro. Kawawa din ang sasakyan dito. Yung mga bato dito na
nadadaanan natin ay matatalim. Ayan. May waiting shed dito mga bro. Ito yung ano daw, pwedeng kapag yung mga nag-aantay ng message, yung naghahanap ng signal o tambayan ng mga nagre-receive ng mga messages from mga chat sa mga social media mga bro. Yan, i-check natin kung may signal tayo dito kasi wala tayong update since kahapon sa atin. Kaya tignan natin mga bro kung mayroon. So negative. So doon tayo sa bandang taas, banda ron. Doon daw kasi yung may signal mga bro. Pag matyaga ka daw, pero smart talk and text ang mayroon ng signal. Globe wala. Yan, medyo may kahirapan dito mga bro. Kung ang 4 wheels ang iakyat mo dito ay talagang mahirapan din oh. Pakas lang ng motor ang nakikita ko mga bro, yung mga dumadaan. Yan, patawid na tayo mga bro sa mga bundok na yan. So napakalayang bundok pang tatawidin natin. So binigyan tayo ng langis ni brother Ruel mga bro para sa kadena natin kasi pag tumatawid-tawid daw tayo sa tubig yan at nabanlawan yung lubricant ng ating mga kadena ng motor ay posibleng uminit daw at sanhin ng pagkaputol mga bro, which is ano naman tama nga naman mga bro kasi may part dito na maalikabok, may part dito na tatawid ka rin sa ilog at may mga diskarte din tayong natutunan sa kanya regarding sa pag-akyat. So sino pang papakinggan natin mga bro, yung mga taga dito din, yung kung paano yung mga diskarte sa pagdadrive. Sa kaso natin mga bro ay pagbutihin na lang natin maging presence of mind yung ipairal natin sa pagdadrive para wala nang ano pagsisisi. Yan. May mga matinding palusong dito. Nakakatulong din itong nasa tapat ng tiyan natin na nakatali dito mga bro dahil parang siya yung pumipigil din sa pagdaos-dos natin sa harap. Yan. Kasi sa sobrang ano talaga, mabigat tong dala natin mga bro na mga gamit. Pero kung mag trail ride ka lang na ang dala mo lang ay belt bag at saka yung tubig na lalagyan, parang nagbabike ka lang, bisikleta. Kaya may halong pagod tong ano kasi grabe ang kukontrol ko. Ganun pa man, ang ano naman natin talaga is moto camping adventure. Kailangan talaga ng gamit mga bro. Kasi hindi ka rin magiging komportable sa i-stayan mo kung
wala kang mga gamit. May mga kabahayan dito mga bro, pa isa-isa lang. Oh, yun oh, napakadaming sili mga bro oh. Oh, daming sili oh. Nakikita nyo yan, puro sili mga yan. Grabe. Na-timingan, sana medyo mura na lang kasi ngayon eh. Nasa 50 pesos ang 1 kilo mga bro. Sana umabot yan nung nasa 700, 1,000 ganun ang presyo. Napakaganda. Bali nagtanim din tayo ng sili mga bro. Yun nga lang, tumiming sa napakamura. Kaya ang pagtatanim, hindi yung panahon na mahal yung saka mo maisipang magtanim mga bro. Yan, ilog na naman, ilog number 1. So ang gawin natin mga bro, yan, malalim. Oh, buti na lang. Pero napakalinaw yung tubig na yun mga bro. Yan, may mga kabayan dito mga bro. Yan, may mga time dito mga bro, mais. Woo! Kiyatan. Pero kaya naman si Gundan nitong ano. Titingnan nyo, nakakaantok yung pagdadrive natin mga bro. Pero sinusureball lang natin kasi para hindi tayo magka-aberya. Yan. Wala tayong mapagtanungan eh. Dapat may mapagtanungan tayo dito mga bro. Kung saan kaya yung ano, papuntang Migulgol Falls. Check natin kung saan na tayo mamaya sa mapa. Mga ganitong daan, hindi natin kabisado yung daan kasi mga bro eh. Kaya yan, mag-iingat tayo. Ang lalayo ng pagitan ng bahay dito mga bro. Magpupunta dyan. Tanong tayo dito mga bro. Ay, madam. Yan. Aduban tayo doon sa bahay ng mga Paragas mga bro.
dumaan tayo doon sa may bahay doon sa napagtanungan natin. Yan. Tinanong ko yung daan ng papuntang Migulgul mga bro. Doon daw sa pinakamataas ng sisignalan ng cellphone. Kasi dito talaga bro, hindi silip ng cellphone yung mga tower dito, kaya wala talaga, as in pumupunta lang sila dun sa pinakamataas na part. At nilagyan din ng ng pwedeng mapagtambayan para masilungan nila. At makareceive at makapag-send sila ng message doon sa taas. So ganito yung buhay pa dito mga bro, kaya sana ma-appreciate natin yung buhay dyan sa atin, na yung conveniences like sa social media ganun, ay yun, gamit na gamit yung cellphone mga bro. This is our third day. Madali lang naman bro yung daan, makukuha naman ng isang araw o kalahating araw yung pagtawid. Yun nga lang, syempre para ma-enjoy natin yung isang lugar mga bro, ay kailangan mo ding magtagal din doon kahit isang araw lang. Yan. Iba lang yung parang dumaan ka lang, ibig sabihin parang namasyal ka lang. Sandali lang dito mga bro, walang, mga 3 oras lang siguro pag magmula dun sa baba, dun sa pinanggalingan ko, hanggang sa pagtawid dito sa Infanta. Tanghaling tapat mga bro, alas 12. Talagang paakyat, matarik. Wow. Yan, nandito na tayo mga bro sa bandang taas. Sa 12:33. Yan, so ito yung daanan na papunta doon for sure, kasi mayroon ng bakas. At mula dun sa pinagparkan natin ng motor mga bro, dun sa stopover natin, ay maglalakad pa tayo ng mga around 15 to 20 minutes going to Migulgul Falls mga bro. Oh my God. Ang ganda mga bro. So nandito na tayo mga bro sa Migulgul. At ito yung part na parang malalim na masisilip dun sa taas. Okay. Grabe oh. Ang lalim.
Ang lalim talaga dito mga bro. So hindi pwedeng ano, nakakalula oh. Oh. Parang natrap yung tubig dito mga bro. Narating na natin ang Migolgol Falls mga bro. Woo! Magpapatuloy tayo sa ating bumiyahe mga bro. Ito yung dadaanan natin na part mga bro, rough road, river crossing, pataas pababa na daan. At dito sa bandang huli mga bro ay ito yung pinakalas na river crossing na tatawidin natin sa Barangay Pita, Infanta, Pangasinan. Umaapaw ang mga tubig dito. Hindi na ba? Kaya ko na ba? Sige. Basa. Talagang basa na tayo mga bro. $35 kilometers. Yan mga bro, bali nandito na tayo sa Barangay Pita. Yan yung dyan sa cruising mga bro, sa kaliwa ay sa going to Barangay Hall. Pero pakanan tayo kasi papunta na tayo ng bayan ng Infanta mga bro. At dito sa crossing na ito ay nasa
Around 20 kilometers pa ang tatakbuhin natin going to town proper ng Infanta. At yung endpoint natin mga bro ay dun sa Infanta Municipal Hall. Matindi pa yung mga daan dito mga bro. Talagang rough road oh. Hirap yung sasakyan dito. Kung wala tayong dala talagang ano to, parang wala ito eh. Mga ganitong daan lang, parang wala. Yun nga lang, syempre mabigat yung dala natin mga bro. Yung suspension talagang ano na siya, pirsado na. Tapos matagtag pa yun. Parang lumuwag na yung kadena natin, medyo tumutunog-tunog na. Uy, bangin. Uy, bangin dito. Ganda na dito oh. Sana may signal na. Yun, hindi natin makita yung pinagbulan natin mga bro. Yan. Rest muna. Yan mga bro, pahinga muna tayo. Napasabak si MX 150. Yan sa hard trail. Backdoor Labrador Infanta. So pahinga muna tayo mga bro. Kasi may mainit. At alam ko wala nang ano dito eh. Wala nang akyatan na masyado. Okay, palimigin natin ng kunti tong motor. Tara at kain tayo ng pabaon ni Brother Will mga bro na avocado. Meriendahin natin habang tayo ay nagpapahinga. Yep. Natural, walang halong ano, walang gatas o kaya asin o kaya sugar. Marami lang dun eh. Kung magdala sana ako, bibigyan ako ng marami, kaso hindi ko madala mga bro. Kagaya nito, nagdala ako ng dalawa. Imirendahin ko kako, basag-basag naman. Wala na tayong tubig mga bro. Yun ang para sa akin. Ito, babasahin ko na lang yung ano, lalamunan ko. Wala na. Sige mga bro.
malapit na tayo mga bro. Approximately mga 10 kilometers. Napansin ko dito mga bro ay proportion yung ano nila, yung daan, may rough road, may simentado kagaya nito mga bro. Parang ano parang sinadyang pinutol-putol para ano siya, pag gagawin ito, iko-continue mga bro, hindi maabala yung mga dumadaan. Kasi kung diniretso to ay talagang one way. Diba? Ganun kahaba, rough road. Tapos sementado na naman. So nakikita na natin yung sa baba mga bro. Ibig sabihin na malapit na tayo sa highway. O nasa baba na pala tayo mga bro. Wala nang kahirap-hirap dito. Yan, highway na tayo mga bro. So tutuloy lang tayo doon sa part ng ano, yung sa munisipyo, kahit magpa-picture lang tayo mga bro. At doon yung endpoint natin sa munisipyo mga bro, kaya pupunta muna tayo doon. Yan, sa wakas nandito na tayo sa part ng Infanta. Okay, all in all mga bro, ang nandito sa speedometer natin ay nasa 56 kilometers magmula doon sa bungad ng Barangay Polo, Labrador. Doon ang ating starting point mga bro. Okay, sakto. 56 kilometers, nandito na tayo sa munisipyo mga bro. Yan. Okay, mga bro. Nandito na tayo sa Infanta at successful ang ating backdoor at maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay. Nandyan pa rin kayo na umabot sa video na ito at asahan nyo mga bro na gagawa pa tayo ng mga paraan para tayo po ay makapag-adventure muli mga bro. Ito ang last endpoint ng ating biyahe sa episode na ito. So ako'y nagpapasalamat dahil sa inyo pong pagsuporta, pagsubaybay sa akin mga bro. At kung hindi ka pa nakasubscribe at na-discover mo tong channel na to mga bro, ay paki-subscribe na rin at paki-like ang video na to kung ito ay nagustuhan mo, at para kayo ay maging updated sa mga bagong upload natin mga bro. Salamat!